All goods. Good job. So dito sa part na ito, pinukpok-pokpok ko lang ng marami itong valve seal para pumasok. Ginamitan na natin ang tubo dito para hindi masira yung gilid, yung kanto niya. Ayan. So pakita ko lang ng bahagya dito itong ating salpakan ng liner. So waskag na talaga yung kaimtang natin dito kasi magbabalik tayo ng liner ngayon. Dumating na yung pisa na in order galing Japan. So yan, dito sa part na to pinukpok ng kamay kaso lang parang ang sakit, hindi kaya. Kaya naman ginamitan na lang namin ng pinagbabawal na technique. So marami namang mekaniko ang magagalit dito kasi bakit ganyan ang ginawa namin. Kahoy lang, so pumasok na rin. Hindi naman siya ganun katigas kaya okay lang yung kahoy. Sa wakas na pasok din tong liner. So dito ipapasok na rin natin tong piston. Ginamitan na natin ng ikot dito para hindi magsabit yung ring. Timing dito. Pero ang timing talaga nito, ito yung top dalawa, ito yung baon dalawa. So nagturo-turo pa ang kunghang. Akala mo talaga marunong din. Magsablay nga lang yung trabaho nyo. Huwag na nating patagalin to. Inukno na natin tong ring. Ay yung piston pala. Para matapos at mahaba na masyado yung video na ito. So ayan, i-pass forward na lang natin to. So dito naglagay tayo ng pampadulas sa taas para medyo madulas din yung kaimtang niya. So all goods na siguro ito. Ayan, grabe, one shot ra. Wala na oh. Wala na, okay na tayo. Pugak. Okay kayo, isang bagsak lang. So kung gusto niyo masira makina nyo, PM nyo lang ako.